What's up guys? Ayan, nabot na po kami sa Pilipinas. Para kong Brad, oh. Nagpayagang ko niyak para na-highlight. Nya, asa ta mong palit og kaon mami, wala ko ni kaon dito. Oh, McDonald's. Kasi nga, apela ni Masingong vlog. Oh. Oo. So, kana mga unmig ano, kapit mig Jollibee. Dimsum na lang. Dimsum man to. Wala rin dimsum. Sarado pa rin. Pandas Julis. I never made it, but I know what it takes. I'm on the ready. I am mixed up emotion, got my statement, and I read the stuff so I can understand it fully. That she ain't my favorite. Out of this world, Ayan. Nindot kayong lugar kay white traffic. Kay sayo kayo sa down. Ang nakaway ni mo mami, dala puno kayo sa isugat siya sa tibok ano barangay. Si Madir, siya kausa niya. Tibok barangay nagsugat. Di matapos si mama. Ay, pirna man na si mama. Dito ba? Ay. Oh, tawagan magkali mo ba? Oh, ngaon sa amin, hindi kami kaon. Napi hotdog din na. O bangos o ano. Okay. So may lutoon dito, ay may luto. Okay. Padilan. Second Mactandi. Ano siyang yan ang palong second Mactandi. Start natin, Jollibee. Mamahaw tayo sa Jollibee. Talamban. Jollibee, bidaan, saya. Uy, ngayon mo mang Santa Claus, Jollibee. Kami. Adi ha. Kay panilan dito mo. Paninggan na pa mo. Kay pagpus kang lamig ng mga sundan. Naghaling. Kauban naman na sa ano? Kauban naman siya sa shout out sa mga ibutang ko din na. Budget mo? As in, grabe na dito sa hindi una-una rin magtulungan din dito kita 1 digit na na Choco, breakfast, o bawat ang mukha ng baka sa iba't Hindi naman. mas mutagan ang safety. Bawal ang lumilipad kay malupad ang safety. Oh, sadaan. Sila na ba na?
Kabo kung bawal ka. Hindi na siya kanto. Ako i-fried rice ang palitag ka tong ano. Pero may kiss ako si Juan. So, MJ? kaya sa to ama, may kiss. Oo. Mangita ko ng dingin eh. Paano na ako papayahan? Wala na sa dyan ang papa. Ano niya ako akong sige. Gidali mo apple na po. O ano yung ata? Yung nanawag yun, that ata. Maraming tao. Salad na lang. Nalang kompleto. I mean, namin naman sa salad, di ba? Huwag mo sa din. Ito may paano na po niya. Ay, pabuti mo. Order ni pork belly. 5 kg. Pork belly na birthday ni mama nga to. Nag-order na ka? Asa mo? O ka nang, parang lagi tapos malapon. Kasi malapon, so na. Kaya, tulungan ko. Ano wala? Sus, wala ginagawa ang asa ko siya. Okay. Pagin ng Christmas tree. Lahat po kami nagagahapon. Nanay dito. Oo. Kaya, kayo mo kayo may naunit ni Joy. Lain mo sa tiyasong hayat pa. O, tuwa mo mo tayo. Karong Pasko hagod. Karong ng Pasko. Wadyo ko ka ako na kong Christmas tree. Tuwa mo mo lang ito. Karong Pasko ka na nalamig Christmas ko sa bahay. Mo. Ano yung Christmas tree sa akin? Parang sa kira mo ito ang mga mall ba? Pag ano mo nakatugod siya? Ano ba? Pagkachor. Mas nakikita ka kulit pa. Kita ko sa mga amiga, sa mga nahuli, doon mo si Kayla mga kalit doon sa Ano lagi ka na naglutaw na ano ba? Yan, katapos kumain sa Jollibee, ayan. Pili naman tayo ng pampabata. Sus, crispy sa lechon. High blood at tambal ang katapat ni Nudong. Kakaunan di ka. Nga stop, pili naman tayo ng putas. Crazy kuno. Pili sila o putas. Crazy kuno kabuo. Apay chicos. Gagmay kayo na siya. Okay na ako na, sold na. Kili. Ayan, bilhin tayo ng prutas para mamayang gabi. So, hanggang sa muli. See you in our next vlog. Paalam! Meron tayong merch guys. Available in 2 design. Piso. Channel t-shirt. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe my channel and click the bell button below para sa iyong notification. At kung nagustuhan mo naman ang video ito, please click thanks to support my channel and like and share na rin para maka-inspire tayo ng ibang tao. Comment ka na rin kung gusto mo ma-shoutout sa aking next video. Magkitamay na rin ang aking Facebook page. Pahinga ni Bison. Maraming salamat. Paalam!